Hi bye, I just want to share my love story. Nakilala ko siya noong August 11, 2005. We shared a semi-private room in a local hospital dito sa amin. At same din kami ng sakit. Meant to be? Siguro yun na yung love at first sight. Kaso napakabata ko pa during that time. At medyo nahihirapan ako sa identity niya kasi kasabay din namin sa room yung identical twin niya at parehas pa sila ng damit. I was in 6th grade at siya naman ay 3rd year high school. And then I did my best para malaman ko ang full name niya and some infos like saan siya nakatira and etc. And made a promise sa sarili ko na balang araw magiging girlfriend ko rin siya. And then we are on the same high school. Mas lalo akong na-excite kasi lahat ng incoming 1st and 4th year high school ay may mandatory summer class. So yun bali ang ginawa ko para mas madali niya ako mapansin at matandaan. Lagi akong dumadaan sa 4th year at halos araw-araw akong nagsusuot ng yellow for the whole duration of my summer class. Medyo gwapings pa tayo nung araw, kaya medyo di tayo nahirapan magpapansin at ayun na nga. Pinansin na tayo kasi nirereto niya sa akin yung isang BFF niya. Nag-away pa ata sila nung nalaman na nga siya yung gusto ko at nagkakalituhan pa sa buong campus kasi akala nila yung kambal niya ang pinopormahan ko. So ayun na. Natapos ng summer class at nagbukas na ang school year 2006-2007. Balik na naman tayo sa plano, ang magpapansin. Sakto din kasi by July didepensa ng school namin ang titulo sa drumline competition at doon ko nalaman na Margaret pala si Crashy at ang kanyang kambal. Kaya di na ako nagpatumpik-tumpik pa at nag-audition ako sa banda. Bali nakasali ako at halos every weekend may practice kami sa school at tuwing hapon after class. Lahat halos sinalihan ko para lang mapansin niya ako. Sumali din ako sa varsity team kahit payatot pa ako during that time. Nagpatulong ako sa pinsan ko na batchmate niya para magsilbing tulay sa aming dalawa. At ayun na, naging kami na by November 10, 2006. Siya ang unang jowa ko sa tanang buhay ko. Di ko maipaliwanag yung nararamdaman ko noon. Holy Week pa lang sana sasagutin niya na ako kaso panakaw lang kami kung magkita. Napili din ako to represent the freshmen sa search for campus idol para sa aming Boys Day for October 4. Tamang pa-cute talaga ang ginawa ko na daig pa ang tatakbong mayor sa ngiti ko. Nakascore tayo ng todo doon kasi first runner-up tayo. Halos perfect ang bawat araw. To the point na sana high school na lang kami habang buhay. Sabay kaming pupunta ng school at sabay din sa pag-uwi. Panakaw na nagkikita sa park at halos araw-araw akong nagja-jogging para magkita lang kami. At hihintayin niya ako sa kanto namin pagpapasok na kami sa eskwela. Yun bang ganadong-ganado ka sa bawat araw? Tamang hiram lang kami ng phone ng mga mama namin para lang makapag-usap sa text. Simple lang ang buhay, may love life, dati at napakasaya naming dalawa. At ayun na nga, nalulungkot ako. Kasi malapit na yung graduation. Maiwan ako at siya ay magkokolehiyo na. Bali dito lang siya sa province din namin magka-college. Medyo may kalayuan lang ng konti. Nursing ang kinuha niyang kurso at nahirapan talaga ako. Halos lagi na akong absent at binibisita ko siya palagi. Nagsisikap din naman siya para magka-time sa akin kahit na alam naman natin na di biro ang kumuha ng kursong nursing. Nakapagtapos siya on time, patapos siya ng college at ako naman ay papasok pa lang ng college. March 2010 kami graduate.
Kumuha ako ng kursong Masscom at mas nagkalayo na kaming dalawa. On and off na yung mga away at maraming beses na ang aming relasyon ay nasa bingit lagi ng paalam at minsan nagkakasakitang pisikal pa. Dahil sa sakitang pisikal nahulog ang loob ko sa iba. Pero di rin nagtagal at nagkaayos ulit kaming dalawa. By October 2010, naging SK chairman ako sa amin. Busy ako sa pag-aaral ko at siya naman ay busy para sa licensure exam. Kaya pinili naming magsama. Kaya sumunod na siya sa akin. Patago kaming nag-live-in para mapalapit sa isa't isa. Parang roller coaster ride ang buhay namin dalawa. Tuluyan akong di nakapag-focus sa pag-aaral dahil sa obligasyon ko sa barangay at na-addict sa mga online games. Habang siya naman ay naghanap ng pansamantalang trabaho habang nagre-review para sa kanyang licensure exam. Unang 2 sabak niya sa licensure, hindi siya pinalad. Sa pangatlong beses, nag-self-review na lang siya at sa awa ng Diyos, naging ganap na registered nurse na nga siya. Sagot ko lahat sa aming dalawa, renta, bills, pagkain, etc. Minsan nakakapagpadala pa kami sa kanila pero di alam ng side niya na sa akin galing ang pera. Naging open ang aming pagsasama sa kambal niya at doon na rin sa amin nakitira hanggang sa makapagtrabaho. Masaya naman kami pero di talaga maiwasang mag-away. Dumating sa punto na yung jowa ng kambal niya nakituloy na rin sa amin hanggang sa nalaman ng parents ko na nagsasama na kami. At patagong sinuportahan naman ang aming desisyon. Tinulungan siya ng mga magulang ko hanggang sa makapaghanap ng magandang trabaho. Pero sa kasamaang palad, doon niya rin nakita ang lalaking pakakasalan niya. Oo, pinagpalit niya ako. 2 linggo matapos makipaghiwalay, namatay ang kanyang tatay at ako ang una niyang naging takbuhan. Lahat ng pagmamakaawa ginawa ko kaso wala na talaga. Sobra talaga ang sakit. Yung sakit na nakakalumpo. Lahat ng pagmamakaawa at pagpakumbaba at pagpapakahiya sa sarili, ginawa ko pero wala na talaga. Pinagsarahan na tayo ng pinto ng langit. Di ko nahahabaan to kasi masyadong mahaba na. Inabot ako ng 2 taon para makamove on sa kanya. Mas napakapit ako ulit sa Diyos kasi nagsimula ako ulit. Naging severe depression survivor ako. Last 2017, naoperahan ang mama ko at sumasalisi siya sa pagbisita habang nasa klase ako. Attached pa rin siya sa mama ko kahit wala na kaming pag-asa. Gusto ko lang sanang sabihin sa kanya na wala akong sama ng loob o hinanakit. Alam ko rin gusto niyang bumisita noong na-stroke si Papa kaso nahihiya siya sa akin. Iniiwasan niya ako. Ngayong kasal na siya at buntis pa, gusto kong malaman niya na malaya na siya sa multo ng kahapon na magpa hanggang ngayon ay patuloy siyang minumulto. I am happy for her. I want to smile for her. I want to support her on her wedding day. I wish and I want all the best para sa kanya. Salamat sa lahat ng learnings and experiences. Last April 2019, nakagraduate ako sa kursong Political Science at nagka-jowa ulit last November 26, 2016. But sad to say, last June 1, 2019, iniwan na naman ako ng jowa ko at matik. Pagka June 5, 2019, lumipad si jowa sa Manila at nakipag-meet sa bago niya at officially naging sila na. Kagawa na lang ulit ako ng confession about kay latest ex-jowa. P.S. Walang mali sa pagmamahal. Ano man ang magiging resulta sa mandang huli, never tayong mag-hate. It is not our will or our own understanding but thy will be done. We are living in a dying world pero gusto ko lang malaman nyo na may mga lalaki pa rin na kaya magstay, totoo at seryoso. Kahit halos masabugan na ako at ang mama ko ng ugat sa puso sa sakit at kaiyak,
Still thankful ako sa dalawang babae na minahal ko for almost 12 years, and that is 46.1% of my life. Maraming salamat sa pakikinig. God bless. Lubos na nagpapasalamat, Kuya Bay.